Kaning akong balak nga naguluhan. Nahimugso. Nahimugso. Sa kundambo, ikaw akong nakita. Nahimugso ang dalan sa doon sa kagutna. Kung sa kabulak, buntag hapon ako mag-ibis-bisan. Sabi kung ako'y nakauna, kung may buyog na kuna. Mo to. Ako bala nga, ibig ako'y nakauna, kung may una nga buyog. Subscribe lang mo sa akong YouTube. Kaya akong YouTube kamay raman na yung kuhan, kamay raman na yung video na ko. Kaya akong cellphone kuhan man na hindi mo na ako yun, hinumaman man eh. Wala nga, hubo lagi ako video kaya kamay oras. Mula-mula na sa tag-cellphone kaya wala na trabaho. Wala na ipangita. Pamilya na gila kong pangita yun. Hindi ako halos pupalit ng cellphone kaya ayun nun sa pamilya. Ako sa kataw makakaagyo kalima. Isnak po kauno. Aboy yapon. So sa kadaw kalima ra mo kaon. Ang isnak niya kauno man. Ito tirada ba? Na may nagang tangkong sa muluyo. Tangkong na kaya na tangkong na patas kinabuhi. Karang tangkong patas kinabuhi kay mukatay man ng tangkong. Ikaw pagka kag tangkong. Ang mukatay po butas yun mong kinabuhi. Mamatay lang ng tangkong o dati mo kalamidad. Kanding na may pagkaon ng tangkong ko kayo. Di lang ko maunas tangkong sa katangkong. Di lang ko maunahan sa kanding. Ako ki makauna. Pero maunahan ko sa kanding. Wag ko mahimo diha kay kanding kusuk-kusuk ko para kumudagan ang kanding. Ako kay lupigan sana kong kanding kay bisa pagbagsak kay kilibrano ang kanding. Bisa pagbagsak kay kilibrano ang kanding. Ang ako nagbantay po dito sa kanang nagbantay sa tangkong. Ako nang gitik sanaan. Yang kanding ni sa kay kilibrano pag adto niya wag siya ka kuha ng kanding. Wa siya kakuha kay Piksa naman ako daan, helikopter ang librano ang sakyas kanding. Kaya rin siya magkauna lupa na mga kompleks kaya high-tech na ba yan karon. Kung wala na ako sa Gilanon, ako lang sumpayan sa sunod, subscribe lang sa YouTube. Okay. Okay. Pataas. Ha? Pataas. Pataas ang Oras. aw. Putas ang oras. Kaning ako daan, taas na eh. Taas kaning ko ng ako. Taas na lagi. Ako asawa, lingaw ginag ka taas ang oras ko. Taas na yung oras, din taas. Taas ako. Taas o oras. Mga subscriber, mga taas magyapuno. Pero taas o oras. Oh. Ako pa dos kagayan. Ayos ka ko nga pula. Nagpaayo ko sa akong pula nga
Kabaw. Kaya, nag-upa masal kayo, layo-layo ko may biyahe. Maintenance ba? Kaya, di na nakabot to, di na to ipahayo. Na kondisyon yun. Tambalan. Ayan. Patambalan ini ng kabaw nga pula. Ano na ako putabaran eh. Ahilot rin ako kay kumi man. Ahilot, sago kan. Nabiang rin, nabiang. Wala, nabiyang kan eh. Nahilot ako sagol kan, bunog ba. Ahilot ka na kung kabang pula. Kaya nabiyang man eh. Ya. Pakayo na ipayo na sagol bunog. Eh, yan eh. Damay kumi rin ha. Kapagkan ko. Tahan. Kasungag. Mag-atas ako ba? Kasungag dahil kabaw ni mga pula. Okay. Kaya ko ang disgrasya itik na. Itawag pa ang disgrasya, awan na. Hindi kayo na ko. Itik naman si Kandra. Subscribe, ihapon mo ha. Salamat po. Salamat ko sa At nag-subscribe. Pasalamat ko sa mga pagkakita sa kong video. Sabot lang yun sa nakikita sa kong video. Dahil hindi mo musuportan ako. Hindi ko ka-cut-cut sa waiting shed. Distance. Pag-graduate. Hindi ko makagraduate. Bago, sawa, graduate ka. Sa una, wiswila ko, manginas mo ko. Ada lagi ka itong lolo lagi nga. Mga tao na yung kadubutan na. Mga ginikanan na. Kita magtaro sa sila. Pero kasakay ka po kaya. Para ba? Kapag ako mag-yung iba. Kaya nakasakyaran ko ano eh. Kasi noon lang nakasakyaran ko. Amang ko may nadakwad sa ako sakyaran. Wala ko dito sa amang ko. Amang ko ginakwad kaya. Ginoon ako bang ko. Ginoon ako bang ko ba. Wala nga ako. Naka-suro-suro ko. Pero di ko mabaya. Di ko mukayod. Ako nasa resource bank. Kaya kung nag-iutak ko sakyan mo. Utang mo na yan. Talo sa Diyos. Utang. Hati na po na yung na-impas. 5 years pa na yun. 4 years. 4 years na lang. Akong kuhan. 1 years na lang. Naabot lang si Kurikum. COVID. Sobras COVID kaya ang mga tao bubuhon mo yung samot kay abulan mang naong pero hapit na din may ipas ayaw rin ko ano ne napo katuig ipas na ne isa lang nag-30 tarang adlaw pero joke lang 1 year na ikulang ano eh. Wala ka mo itong 1 year. Pahangin ko niyo nga subscribe mo kay araw magkakat-kat po gamay. Pero ako no, nakagi na kong general. Nakagi na kong kurso ka general. Pero kuhan man. General Quarantine. General Quarantine. General ka po bro. General Quarantine. Lahat naka-general ko. Pagwalaan ko, pwede ka may man general. Adi ka may mga general. Pero nagpasalamat ko nga lagi mo ito kaya nahit mo ko nakurang ko general. General Quarantine.
Bisag. Kamera bigyan po na rin akong video kay manawag naman ko sa kusilingan nga. Huwag po cellphone. Liwag na cellphone. Babay na. Babay na, subscribe lang.